nga nga nagpipinalabot din eh. Kasi nga di, or may pipinalabot doon kasunod yan eh. Wala. Kaya ganda kini. Katamis sa pagod. Siyempre, kung nagbantay ng kasinutan, sila ka nauhaw. Si talukod kita, bahay naman din naman yan doon nagpipinalabot ng kasinutan. Tara, may dakong pananak dulo na era. Tara, tara. Bahay pa rin nagpipinalabot din naman yan. Ba't kita akong kumani eh? May dakong paninig ba so? Sige lang. 2,000 years later. Puta pare. Hindi pa yan din eh. Ang kanay din ito na. Ano kay Baro? Amo din din eh. Ano ang din din apart? Iyo na naman tuna. Pray mo pagtapon ha. Amo din eh. Iyo ngayon din ito na. Tara, pagkuha nga kita silot. Tara, pagkuha na kita. Wow na. Nayala ako. Amo din din. Nakakatutik doon natin pa eh. Padak, mamamatay. Hoy! Hoy, Kared! Naato ka la. Nag-ano ka din eh? Nagkukuhat silot. Ano magkukuha ka silot? Eh yung ano hindi niya. Anay, nakikita niyo dito. Hey! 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 Pipinalabot na naman ka mo. Kita mo na may paninig ba son? Adi na naman tag-iya. Ikaw ha? Ikaw na naman nagpipinalabot. Dusan ka? Higat. Kuya, wag po! Kuya, wag po! Gidaw na, oy! Si Padak, mamamatay. Naman yan. Mananuli yung kailangan ka. Gaya kang pa. Hindi lahat ng gwapo pikon. Tididit, tit, tit, tidit. Tididit, tit, tit, tidit. Tididit. Kulang. Oh, nagkukuwahiyat silot. Medyo taas silot. Atin amo. What's up mga panulay? So, una, mag-shoutout lanay kami. So, may dako shoutout. So, shoutout Takbog to J. Franco. Tapos, shoutout kan Imeros Padit Yapi. Tapos, Ginilyn Noge. Shoutout ta iyo nga tulo. So, salamat ito pag-support at amon video sa dito. So, asyalado tak shoutout. Yun naman. So, ako naman mga panulay.
So yun, pa-shoutout ako dyan sa pinsan ko, si Mercita Valdez Valdicanyas. Nag-comment yun doon sa Facebook. Shoutout sa iyo. Shoutout din kay Mitz Vlogs. Shoutout kay Don Mindis. At syempre pa-shoutout din kay Elves Vlogs. Din sa kaibigan kong si El Adiran. Shoutout din sa iyo. Pa-shoutout din kay Tatay Paquito Ansalis. At saka pa-shoutout kay Ariana Gris. Ayun, tapos na. So, akin naman guys, shoutout kan Michelle Medriano, tas Nico Jimenez. Asya Laiton guys. Pa-shoutout sa sarili ko. So, nasyalado, ngayon nagpapasalamat kami ng amon YouTube channel, monetize na hila. And Okay, so yun guys. Ayun lang po at maraming salamat. Tapos na po ang aming video ngayon. So, shoutout liwatan amon, tutulong awaray kanhi, Kevin Awaaw, Cesar Serbano, Marlo, Balis. Marlo Balyes. Tapos syempre, may kuluwat i-shoutout. Shoutout kay ang akong mahusay nga uyab. Ayan, maghihinay dila permi ha. Tapos, totoy naman dila. Maram ako di ka nakakag-online wala signal. So, intindi ko ito. Shoutout sa imo. Di ko lang i-mention kay bawal pa. ay. So yun, additional nga yan. Abugan mo. Additional nga pala, shoutout sa Yutela family. Yun, shoutout yun. Shoutout liwat TH Vlogs. Yun. Shoutout kan Daryl Abuda, kan Janry Macasa, kan Rafa Lassi, kan Jitro Lanoibo, kan Charlie Rotario, tapos kan Romame Odeherte. Shoutout sa iyong tanan. Keep safe sa iyo. Sa to. So yun sige. Abangan nyo po yung mga susunod po naming mga vlog dahil monetize ng channel namin. Kaya abangan nyo dahil excited kaming gumawa ulit ng mga bagong vlogs kasi nakaka-excite. So syempre huwag nyong kalilimutan i-hit yung subscribe button para updated kayo sa mga susunod naming video. Syempre kapag nagustuhan nyo po yung video namin, huwag nyong kalilimutan i-like And subscribe. Tapos na. Kung hinuman liwat it mapa-shoutout dida, pag-comment la kamo, hashtag panulay. And click the bottom. click the bell button. Tapos lang tubay tapos. Sige na. Ito tanong.